Wag ako. Wag ako. Wag ako. Bye. Hey girls, this is a very random video that I will be filming today. FYI. Very random talaga na never kong inisip na I will be putting this kind of video on my channel. Kasi this week, I have lots of time to make videos kasi 1 week holiday ako sa work. And I uploaded 2 videos on my channel and also on my FB page. I gained more likes on my FB page and also gained more subscribers on my YouTube channel. Yahoo! But I also gained more haters or bashers. Na-disturb lang ako ng slide and napaisip ako na bakit may mga ganun na tao. So this is going to be an appreciation video for you all, for all the bashers and haters out there. Just sit back, relax, and enjoy the show because this show is for you all. So, I'm gonna start with my face kasi lagi niyong pinupunta rin yung pagmumukha ko. Wait sa, i-zoom in ko kayo para maging maligaya naman kayo. Yan. Okay na sa inyo yan? Okay na? Happy na kayo dyan? Happy? Happy? So, magpa-prime ako gamit itong primer from Catrice Pore Refining Anti-Shine Base. Lagyan ko konti yung pagmumukha ko nito para naman hindi kayo masaktan sa mga pores ko. Kasi alam kong nanggigilait na kayo sa kakatingin sa mukha ko. And para i-cover yung mga blemishes ko, gagamit ako ng foundation. Ito yung HD Liquid Coverage from Catrice. Maganda doon na foundation. Kasi natatakpan yung mga acne scars ko. Okay na kayo doon? Happy? Happy na kayo? Aware ako, bashers, ha? Sobrang aware ako na hindi flawless. Hindi ako flawless. Sobrang aware ako dyan. Aware na aware. Alam na alam ko yan. Hindi porket may blemishes ako or hindi ako flawless yung mukha ko, may acne scars ako. Hindi porket ganun, wala na akong karapatan mag-makeup. Sino ba kayo para diktahan nyo ako kung anong gagawin ko sa pagmumukha ko? Pagmumukha ko nga to, diba nga? Kung flawless kayo, edi wow! Kayo na! Kayo nang pinanganak na swerte. Edi wag kayong gumamit ng makeup. Hindi nyo pala kailangan ng makeup eh. Sobrang ganda nyo, diba nga? Sobrang ganda. At isa pa, ang galing-galing nyo magsabi sa akin. Ang dami-dami kong makeup nilalagay sa mukha ko. Wait lang. Naghihingi ba ako ng pera sa inyo pambili ng makeup? Pera nyo ba gamit ko pambili ng makeup? Kayo, kung makapagsalita kayo, nangkigigil din ako eh. Yun, magkukontour tayo. Unahin ko itong ilong ko. Yes, kailangan ko i-contour yung ilong ko. Kasi ang lapad-lapad. Happy? Happy na kayo dyan? And itong noo ko, kailangan kong i-contour kasi ang lapad-lapad ng noo ko. Okay na kayo doon? Happy? Happy ulit? Happy ulit kayo doon? So ngayon, magbe-bake ako sa mukha ko gamit itong final powder from Nichido. Yes, mura lang to. 150 lang to sa Watsons ko binili. Minsan di ko rin kayo maintindihan mga bashers eh. Kasi, pag gumagamit ako ng mga high-end products sa makeup tutorial ko, nagko-comment kayo, nagreklamo kayo, hindi nyo afford. Pag gumagamit naman ako ng mga local products, nagreklamo pa rin kayo. Kahit talaga saan kayo ilagay, puro kayo reklamo. No? Ngayon mag-eye makeup na ako and gagamitin ko itong palette ko from Morphe. Ito yung 35C na palette. Yes, kita nyo naman. Very colorful. Para happy lang. Hindi kagaya ng mga bashers natin na black and white lang yatang alam nila na shade. So, unahin ko itong white. Pang set lang dito sa eyelid ko. And gagamitin ko itong yellow na shade. Na pang transition shade ko. Orange na shade. Ipatong ko lang sa yellow ko kanina. Next, itong red na shade. The Color of Love.
Kasi parang wala yata yung mga bashers natin na ganun. May nag-comment sa video ko sinasabing hindi daw ako marunong makeup. First and foremost, hindi po ako professional na makeup artist. Clarify ko lang po yan. Lahat ng mga ginagawa ko pong makeup tutorials, self-taught lahat. Nagpa-practice lang po din ako. I never claim na expert ako talaga sa makeup. Chinek ko yung profile niya, guys, kasi medyo nasaktan yung lola niyo. Wow! Nahiya naman ako sa nakita ko. Si Ate Koya. Sobrang ganda ni Ate Koya. Sobrang ganda niya talaga. Na yung kilay niya, hindi niya maayos-ayos na parang alimatok. Yung foundation niya, sobrang puti ng mukha niya kumpara sa liig niya. Sobrang ganda talaga ni Ate Koya. Ay, magaling. Ang manglait ng kapwa. Bakit? Beauty niyo ba ay pang Ann Cortez? Bakit kayo ba si Marian Rivera? Na perfect ang pagmumukha? Kayo din eh. Basta lang may masabi kayo. Alam niyo no, nakakalungkot man isipin. Pero yung crab mentality na ugali ng isang Pinoy, hanggang ngayon nandyan pa rin. 2018 na tayo. Naalala ko lang sa isang vlog ko last year na may nag-comment. Kasi, nag-vlog ako inside the supermarket. Namimili ako ng pagkain. Tapos sabi niya sa comment niya na, "Girl, ang pangit ng German mo, magtagalog ka na lang." Magtatagalog ako sa isang German na tindera? Paki-explain, ate girl. Please lang paki-explain. Kung ang tindera nga hindi nagreklamo, ikaw pa kaya? Tapos one time guys, sa news feeds ko, nabash yung isang kaibigan ko dahil na wrong grammar siya. Nakakatawa. As in talaga, nakakatawa itong mga bashers na to. Ang mga Native Americans nga, walang pakialam sa grammar and spelling nila. Kayo pa ba? Tayo pa bang mga Pinoy? Perfect kayo, te? I'm creating a very dramatic cut-wing eye, guys. Yes, dapat ganyan. Dapat ganyan katulis. Para kung masalubong natin yung mga bashers natin. Ah, ganun! Isang tusok lang sila. Yan yung nararapat sa kanila. Kasi ginagalit nila tayo eh. Joke lang. Be kind to animals pa rin. Joke lang yun. And girls, mag-fake eyelashes ako gamit itong Taiwan-made na fake eyelashes ko. Isa ito sa mga ginamit kong samples doon sa viral eyelash hack ko. And speaking of that video pala guys, may nag-comment doon na very sarcastic way. Sabi, oo, nakikita namin yung difference. Nalagasan nga yung fake eyelashes mo eh. Ha ha ha. Girl, try mo kayang mag 5 minutes brush sa fake eyelashes mo. Hindi ka ba mapapagod? Instead of appreciating the effort, mas nakikita nyo more yung mali ng isang tao. Bakit kaya ganun? No? Parang kung may hindi maganda sa paningin at sa pandinig nyo, nag-a-alert yung utak nyo na bashing mode on agad kayo. Bakit kayo ganun? Ha? Anong problema nyo sa mundo? Katuwaan nyo ba talaga ang manglait ng ibang tao? Ang manakit ng ibang tao? Or sadyang kulang na talaga kayo sa pansin at kinakareer nyo yan? Di ba nga? Kasi there's so much hate on yung mga bashers. Minsan, overnight. So, this is the final look of this makeup tutorial, guys. I finished it off cam na lang. Kasi nakakahiya naman sa mga bashers natin. Baka kasi mahabaan na sila dito sa video na to. And di ba nga, we should always be considerate to the feelings of other persons, respect each other's opinions. We should also put ourselves to other people's lives, to other people's situation. And hindi nila kayang gawin yun eh. So, ako na lang ang mag-a-adjust. At yung video ko na lang ang mag-a-adjust for them. But seriously guys, upon filming this video, it was so uncomfortable. It is really so uncomfortable na ganito. Kasi, paano ba explain? Kasi,
I created my YouTube channel or even my FB page for a reason. I wanted to build a community for the girls who share the same interest and passion like me, that's makeup. Also for those girls who experience like low self-esteem, na gusto ko ipakita sa kanila na despite all the imperfections we have on our body, on our physical appearance, na you can always turn your insecurities into strength. Na parang mga ganun na thoughts and gusto ko sanang i-implant why I'm creating videos. But sad to say, meron mga tao talaga na, alam nyo, na they think it the other way around. Sinisira nila yung mga perspective mo. Every time I'm reading like bash comments, negativity, parang nanghihina din. Sino ba naman gusto makabasa ng mga negative na comments, diba? But, yeah, like yesterday, nag-google ako ng how to handle negativity or bashers. Mostly doon sinasabing, huwag pansinin, huwag magpa-apekto, don't stoop to their level. In my own opinion, I feel like I need to speak up because, di ba, yung mga bashers, makikita yung mga utak nila. Kasi iniisip nila na sobrang okay lang ang bash, na they're doing the right thing, parang gano'n. But being too silent is also not good kasi feeling ko you're allowing them more and you're giving them more authorities to continue what they're doing. Bottom line of this video, guys, na gusto ko talagang i-share sa inyo kasi ako, saan man akong lugar mapunta, dala-dala ko to, and kahit ano yung ginagawa ko, iniisip ko lagi to, na if you don't have anything good to say, just better keep your mouth shut. Simple as that. Ganun lang. I want to thank you all for watching this video, guys. Please give it a thumbs up if you like this video. If not, i-dislike nyo. Ganun lang ka-simple. Subscribe on my channel for more upcoming It's a Kristy Thing videos. And I'll see you the next time. Bye!